Ngayon, gumawa tayo ng fermented plant juice, no? Fertilizer. So, ang ginagamit ko is yung kangkong at saka molasses ito. So, ang ratio ng fermented plant juice fertilizer is 1:1. Kung may 1 kilo ka na molasses, so 1 kilo rin na kangkong. So, yan ang ratio ng fermented plant juice. So, ngayon, hiwain ko tong kangkong na to. Before nyo hiwain ang kangkong, kailangan kunin nyo yung mga leaves na nalalanta na. No? So, hiwaon hiwain to. Kailangan manipis yung paghiwa mo. Pagkatapos natin hiwain yung mga kangkong, no, ilagay natin sa container at haluan natin ng molasses. So, 1:1 ang ratio. Pag 1 kilo ang kangkong mo ay 1 kilo, so 1 kilo rin ang molasses. Sa akin, 3 kilong kangkong to. Kaya, mag-mix rin ako ng 3 kilong molasses. So, haluin natin. Ang fermented plant juice ay rich in nitrogen. Pwede natin ito gamitin, fertilizer na ito pwede natin gamitin kahit anong halaman pwede. I-spray natin ito. So, haluin ng maayos. Ito na yung kangkong na hinaluan ko ng molasses. Tingnan nyo. Okay na yan. Okay. Then pagkatapos haluin ang molasses at saka kangkong, so takpan natin ng panapton o tela. Yung iba gumagamit ng newspaper, pero sa akin tela. So takpan natin yun siya, and of course lagyan nyo ng date kailan nyo kukunin tong
fermented plant juice. I-ferment to 7 days. So pwede na to magamit. At huwag niyong kalimutan, ilagay niyo sa madilim na sulok. So 7 days. After 7 days na fermentation, of fermentation, ito yung resulta ng fermented plant juice. So, isala natin to.